Yung may mga tao talagang yung mga taong ang lakas mang insulto sa asawa ko, na totoo naman talaga na talaga yung asawa ko is siya, hindi siya mag-alaga sa sarili niya. Lalo na kapag nandito sa bahay. And also, ang na-notice ko din sa kanya is, ayaw niyang magpagupit. May rason kasi. Magpagupit siya, mga labs ka ng sobrang haba na talaga. Ang rason kasi niya na bakit ayaw siyang magpagupit kapag mahaba-haba na konti yung buhok niya is talagang totoo naman talaga na numinipis yung buhok niya. Nagnipis ba? Na unlike before na yung bata-bata pa siya yung magkasama kami na talagang ang kapal-kapal ng kanyang buhok sa ulo, no? Makapal talaga. And then ngayon kakain ako mga labs kasi kakaalis lang niya. And then so nagawan ko ito ng video. Ito po yun siya mga labs. Ito yung comment ni ate. Ito siya. Yung itong comment na ito ba na pabaya daw sa sarili si Tami, bungot, ganun. Yun ko na lang sa mga tao, no? Alangan naman Lola, ikaw nalay mo ati man sa akong bana labe. Sa totoo lang ha, lahat ng tao po kapag mag-asawa na is siya, hindi naman lahat, pero may mga changes talaga sa buhay kasi si Tami tumanda siya and then matagal na kami. May changes talaga sa niya, sa look. Of course, tumanda siya. Sabi ko sa kanya, totoo naman talaga yan na si Tami hindi maaruga sa sarili ngayon, lalo na tumanda na, stress at saka sa trabaho palagi. So yan, alam na. And then sa kanya din yan mga loves, wag na natin siyang awayin pa dahil yun yung niya, yun yung style niya sa buhay, no? Yun yung style niya sa buhay, so kaya yun. Pero kapag aalis yan, mag-ayos naman yan, mag-shave. So yun, yung mga tao talaga nyo. Pero in fairness sa asawa ko, naliligo yan. So, yun. Pero sa iba talaga, iba din yung nila kay Tami. Kung maka-insulto sila dahil may edad na yung asawa ko, nakaka-lurky. Then magsabi pa siya mga loves na para daw lolo yung asawa ko. Guys, kung may apo yan, lolo talaga yan. Hindi man yan dapat ipagkaila. Ikaw din lula ka na din. Nakita ko naman yung picture mo, no? So ikaw din lula ka na din. Kung merong apo, lolo. Pero wala mang yes, may edad na siya. Ano bang problema doon? Ang tagal nito, ang tagal nito. Kasi ang iba talaga grabe kung magsalita mga loves, parang hindi sila tumanda. And then sabi ko sa kanya, tignan mo nga yung sarili mo Lula, may salamin ka ba dyan? Kasi ikaw din, may edad ka na rin eh. Lula ka na rin. Si Tami, hindi naman niya, or hindi ko naman sinasabi na, bata pa yan, oy! Hindi yan lolo, bata pa yan, matigas pa yan, okay pa, fights pa. Hindi ko naman ginanon. Lang talaga, may mga tao lang talaga. Ang ito ba namang magtawag kay Tami na lulo, matanda, gurang, ganon. Mga may edad na rin mga loves. So yun yung kung hindi ko mag-get sa iba na talagang I think dahil yan sa katandaan, walang ginagawa sa buhay. At ito din si ate ba, sabi pa niya, syempre, wala kang trabaho, no? Ako yung mag-alaga at magpaligaya daw sa aking asawa. At ano pa yung sabi niya, alangan naman ikaw magpaligaya sis, ako lang naman talaga yung magpaligaya. Anyway, about trabaho, meron naman akong trabaho mga loves. Naguna man taon ko da sa among palibot, sa among balay. Ako may tiguna. Akong bana di man na maguna kay talawan man na magunit og sagbot o kanang lupa. Ayaw niyang ng lupa. So kaya yun. Kung meron kayong trabaho, andin yung nakikita ninyo sa video or nakikita ninyo sa social media or ibang Pinay nakakilala ninyo na hindi din nagtatrabaho na sa bahay lang, huwag kayong apektado kasi talaga yung iba is apektado talaga. Iwan ko kung bakit. Kasi yung iba talaga nagtatrabaho sila. And then pinagmalaki nila, oo naman talaga kasi kumita, may maipagmalaki kayo. Pero sa totoo lang, paminsan may time talagang magreklamo tayo kapagod magtrabaho. Sana nasa bahay lang ako, no? So hindi po lahat ng nagtatrabaho sa labas masaya kasi may time talagang nakakaburyo at may makaaway ka pa sa trabahoan mo. So yun, ako may trabaho ako sa bahay. Alam nyo, hindi din madali ang trabaho na nasa bahay, no? Mahirap din at nakakaburyo. So yun na nga yung nasabi ko po sa inyo na ang mga tao talaga is hindi talaga sila masaya mga loves no, kung hindi talaga sila makapang-insulto. And then after gumawa ako ng video na post ko ito sa
sa youth, sa Facebook. And then marami pa rin, may mga nagsasabi para na untidy. Guys, alam nyo guys, kung ganyan yung asawa ko, no, bakit pakialaman pa ninyo? Masaya naman siya sa buhay na ganun, no, yung sira-sira daw yung damit, bakit daw kuno hindi ko tapakan. Guys, ayaw man niya patapakan yung mga uniform niya pang trabaho sa labas. Uniform yung tawag ko kasi po, yun talaga yung susuotin niya every time na meron siyang gagawin. Dalawa lang yung suotin niya kapag meron siyang ginagawa sa labas ng bahay. And then kung tawagin ninyong untidy, nakakasakit naman talaga yan no, para sa akin. Pero for Tommy, wala talaga siyang pakialam mga loves na ganun nung mga tawag sa tao sa kanya. Wala siyang pakialam. Sabi pa niya, wala man akong pakialam. Hindi man talaga din siya nag-alaga sa sarili niya. So yun yung sabi ko sa kanya na ako yung nasasaktan para sa kanya kasi wala naman yang hindi naman niya nang hilabot yung asawa ko sa inyo, no. Hindi naman siya nangialam sa mga viewers ko, pero si Tommy because maano talaga yan si Tommy mga loves, mabait. Sabi pa niya, kung yun yung tingin daw ni, sinabi ko sa kanya, kung yun daw yung tingin ng mga tao sa kanya, untidy, hindi hindi naman daw siya nakasama nila. So bakit ano pang pinag ano daw na hindi naman daw siya kasama sa bahay ng mga taong nagsasabing untidy, no? At saka yung mga tinatawag siyang lolo, sabi pa niya sa akin matanda naman din siya. Matanda na daw siya. So ano daw ika sakit ng dibdib ko na talagang totoo naman daw na matanda siya. Ako yung parang nasaktan parang hindi naman totoo naman talaga na may edad na siya, pero yung mga taong na magsasabi na na ganyan may mga katandaan na din mga loves, no. Yung parang dahil nga nakikita, sabihin nila kay Tami na lolo, dahil nga bata daw ako. Hindi naman ako bata, 40 ako, no. Hindi naman ako bata, pero yung mga tao talaga hindi naman talaga yan sila masaya sa buhay, no, kapag hindi manakit. Yung ibang tao, iba't ibang klaseng tao kasi tayo, may mga tao na magsasabi, ay lolo na siya, pero hindi nila sasabihin na, yung lolo na yung asawa mo, ganon. May mga tao talagang gusto nilang sabihin para, parang anuhan ka ba, durugin ka. Gusto nila makita yung reaction mo. And then, ako naman na ganito, video ko siya, ginawan ko siya ng reaction. Pero alam niyo mga loves, no, sa mga tao lang na mahilig manglait sa mga ibang tao, like sa looks, or sa edad, nag-isip din kayo, sana meron din kayong mga salamin dyan, makikita ninyo yung sarili ninyo, no. Dapat tingin din kayo sa sarili ninyo. Yes, noon bata, kasi ang ibang tao talaga hindi makatanggap na tumanda din sila. Itong mga lula na ito na magko-comment, hindi din nila matanggap. May mga ganyan tao na kahit tingin sila sa sarili nila sa salamin, hindi pa rin nila matanggap. Yung utak nila is sinasabi na bata pa sila, okay pa sila, no. May mga ganon. So kaya kung makapagsabi sila sa ibang tao na matanda, gurang, lolo, wagas, ganyan, wagas. Pero hindi man lang nila iniisip, wala matanda na pala din ako. Yung ganyan, lahat tayo pumunta man tayo dyan. Oy, pero ang iba talaga, hoy, nako, hindi matanggap-tanggap mga darling. So kaya yun, tanggapin na ninyo mga loves na no, tumanda din kayo, tatanda din kayo. Anyway, so nagtrabaho si Tami ngayon, kain lang ako ng lunch. Kakainin ko yung niluto ko kahapon na steak mga loves, no. Kasi yun yung gusto kong kainin ngayon, steak. As in, may mga rami nagsasabi mga loves na yung steak daw is, or red meat, masama sa sarili. Alam nyo, naririnig kasi natin yan sa mga magsasabi na kung anong dapat mong kainin. Pero alam nyo, ang dami kong nakikita na, sinabi ko na po ito dito, I think, na ang dami kong nakikitang mga meat eater, yun yung diet nila, gulay, and then meat. As in yung rare na meat, mag-grill yan sila. As in, maganda yung katawan nila, malusog, pero may advice sila. Every time ka daw nakakain ng mga ganyan, kapag mag-meat diet ka, karne at gulay, wag naman puro karne, gulay, karne. Ang unahin mo daw kainin is meat, and then gulay, and then if you want dessert, yun. And then after that, para daw wag kang matulog, wag kang pahinga. Sabi pa ng mga meat diet, mga tao, mag-diet ng mga tao ng mga karne yung mga diet nila. Maglakad-lakad. Very simple lang daw, hindi man daw yan makakasira sa atin. We need a little fat, ganyan. Pero
Kailangan daw nating maglakad-lakad. Huwag tayong magpundo sa bahay, katulad ko, o, di ba? So, yun, lakad-lakad para daw hilit kung ano ba, iwan ko. Basta yun yung mga sinasabi nila, mga love. So, yun lang yun din yung apply ko sa sarili ko. So, sabi ko kay Tami, bili ka pa ng meat. Every time, sabi ko sa niya, every time na makakita ka ng beef or lamb na mura, bilhin mo. Kasi talagang nainganyo ako, mga loves, kasi hindi pala talaga siya pinapasok lang talaga sa mga science or mga researcher sa ating mga tao na masama ang karne. Yun, pinapasok sa sarili natin, nakain ka na, pero ang baboy, mga loves, totoong masama sa iyo. Kapag kain ka ng kain, actually masama sa iyo, pero nakahiligan na natin yung pork. Pero kapag kain ka ng kain ng baboy, delikado. Pero mga karne na beef, lamb, chicken, okay lang. Turkey, okay lang. Pero kapag pork is talagang delikado sa sarili. Kaya yung mga meat eater, mga meat diet eater na mga tao, is mga red meat, mga chicken, mostly beef and lamb, ganon. Pero mahal man, alam natin na sa Pilipinas hindi po natin talaga afford masyado yung mga, kasi priority natin yung mga tuyo, ginamos, gulay. Yun sa ating mga taong katulad namin, katulad ko, na walang sa Pilipinas. Yan, sige, luto na siya, mga darling. Anyway, so yun lang yun siyang mga kadramahan ng ibang mga tao na hindi masaya sa buhay. Yun lang yung masabi ko.